Sabi ko na sa indong dulo. Oh, matagay daw nito dyan o. Aywan. Dalawa? Sabi na sa indong dulo, hindi ka nagsisigurad. Ano, arin ko na kami naman. Uto ko na dulo. Hindi mo nang dulo sa bago pa. Idudoy mo. Hiling mo nilidoy. O, tuloy mo. Oh, no, ka sa tungo mo. Tino. Eh, kandili. Nagluwa. Sabi ko no. Gada, tulo baga, pati si Makina. Kulot ko man kaldesteros. Kami kalawa. Kalawa. Kung kami nagkapit. Iguana naman dumaan nahila. Yung ba simbag tulo sa mga to? Dominas magmansi truck sa buhay. Ay, pikat. Talaga di ko ba doon. Iyo, kaya kalama. Kasi kaya magahin. Tawa na tayo.
Lugan lang. Ano ma? Tutong. Tungo daw, hindi ka na magagad tungo. Huwag ka na. Huwag na kila, hayop na yan. Gusto ko mo kanyo. Gusto ko mo kanyo. Matawag pa ko mag-isa. Ay, pag-rapot. Ikaw. Oh, sisira mo to. Mana ko to. Di ba niya dyan sa araw? Di niya sa araw. Dali ka naman makakapagbuot. Si Bagyo, si Bato. Ayun tayo. Ayun lang. Pulang sa kanya. Dilis na. Mga dilis. Daman ko ha?
Sagot ko.